Ngayong gabi sa reaksyon, kapwa may pinaninindigang argumento ang Pilipinas at China sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Ang pinagkaiba nga lang, mas kinilingan ng mas nakararami ang panig ng Pilipinas na nakabase sa international laws. Matapos ngang magdesisyon ng UN Arbitral Tribunal, malapit na rin bang matapos ang sigalot? O pinto ba ito para mas humaba pa ang agawan? Ituloy natin ang usapin, kasama pa rin ang international affairs expert mula sa De La Salle University at may akda ng Asia's New Battlefield, US, China and the Struggle for Western Pacific, si Professor Richard Hidarian. So, how crucial will that statement be, as far as China's reaction and also our allies' reaction on this issue, at least moving forward? Magagalit ba sila pagka hindi masyadong strong statement, yung mga kakampi natin ngayon? Or gaano, pagsasamantalahan ba ng husto ng China naman kapag yun na nga, hindi masyadong strong statement? You know what I mean? That fine balance. Exactly. How much will that affect our relationship with moment of truth. the world? Yeah, it's a moment of truth. You can't please everyone, no? Kasi kung yung statement ay masyadong malakas, matutuwa ang Amerika dyan. Pero ang China naman baka punish sa atin, lalo sila maging aggressive dyan. At wala tayong kakayanan depensahan sarili pag nangyari yan. Pag masyadong mahina naman yung statement na parang we're compromising with China, matutuwa ang China at lalong maiinis yung ating aliado sa atin. Ma-isolate naman tayo dun sa isang alliance. Baka pagsamantalahan naman yung exactly. So my point is, dapat Goldilocks yung statement na yan. In a sense that in-affirm. Not too strong and not too weak. Exactly. And that's why subtle art yung diplomacy. Anong mga sasabihin mo, ano ilalagay mo sa statement. Pero hindi lang kasi statement yun. Ano bang gagawin natin dun sa upcoming foreign ministers meeting sa ASEAN? Merong meeting yan. Anong sasabihin niya yasay dyan? And then of course, the other factor is that even if si Pangulong Duterte may iniisip na strategiya, depende rin anong reaction ng publiko. Kasi for sure, maraming tao sa Pilipinas galit sa China at gusto nila very strong statement. So kailangan magkakaroon ng consultation at magkaroon ng conversation sa pagitan ng administration at taong bayan. Kasi we have to go on this issue together. Hindi pwede na walang consultation. Yun yung problema sa panahon ni Arroyo administration. When she was engaging in agreements with China, walang masyadong consultation. Walang transparency. Exactly. Pati. So dapat this time, more consultation, more transparency. And dapat, hindi natin makalimutan yung mga aliado natin katulad ng America or Japan, kailangan din natin sila sa mga iba't ibang issues. So we cannot estrange them dito sa area ng South China Sea. But at the same time, ang katotohanan dito ay mahirap din yung ating yung problema natin dyan sa West Philippine Sea. So dapat ingat din tayo when it comes to China. So this verdict is the first step in a journey of 1,000 miles, no? Pero at least it will give us the minimum bargaining chip para kung nag-engage tayo with China, we can get some temporary concessions. But of course, I think yung bigger goal ni Pangulong Duterte dito is to revive bilateral investment relations with China. Kasi I'm sure in the last weeks or so, pinag-usapan nila paano mag-invest ng China sa ating infrastruktura and sa Mindanao. Sa Mindanao kasi high-risk area yan. Yung mga Hapon, mga Amerikano, hindi makapag-invest yan. Wait, China lang pwede but other mag-invest people will say, teka muna, ano na to, sell out naman na ngayon? Well, for me, not necessarily. Kung titignan mo yung mga bansang katulad ng Japan or Vietnam or even US, napakalakas yung kanilang economic relations with China. But may mga certain areas na red line sa kanila. So para sa akin, red line yung issue ng West Philippine Sea. No compromise on that. Which brings us to the issue of joint development. Klarong-klaro yung ating saligang batas. Pwede lang magkaroon ng joint development kung tinatanggap ng isang partido na tayo may soberentiya dyan. So nung nagkaroon tayo ng joint ventures with Shell Company sa Malampaya, walang problema kasi private corporation yan at tanggap niya yung sovereignty natin. Iba usapan yung China kasi ang China nagka-claim ng inherent and indisputable sovereignty. So unless yung China mag-change ng position, i-drop niya yung sovereignty claim niya, we cannot have a joint development except if si President Duterte will amend our constitution, which is a whole different issue. Wait a minute, but President Duterte cannot just say, okay, we want bilateral trade relations with you, never mind that you have a claim of sovereignty over this. That's treasonous. Well, I think the position of Pangulong Duterte dyan is, the minimum that we have to do at this point is to avoid war. So maybe temporarily, i-set aside natin yung sovereignty dispute na yan kasi intractable yan, zero-sum. Let's talk about areas of common interest, which is katulad ng economics, infrastructure development. At sisiguraduhin natin, at least yung ating mangingisa magkakaroon ng access sa area na yan at hindi tayo iipitin sa pag-asa. This is something that,
interest din natin yun, no? Maybe in the long run, hopefully, we can better protect our sovereignty claims. But in the short run, avoid war, revive bilateral economic ties. So yun yung, I think, strategy ni Pangulong Duterte. Nothing is empty of risk. May risk din dito. But I think it's time na magkaroon tayo ng tactical change. We tried the confrontation strategy sa ilalim ng previous administration. Anong nakuha natin? A more aggressive China, more reclamation. So maybe it's time, at least temporarily, to experiment with the different tactics. But the objective is still the same. Protektahan natin yung ating karapatan. But I think the whole West Philippine Sea, isa siyang wake-up call sa atin. We have to develop our own capabilities. Militarily. Hindi tayo pwede umasa sa That's ibang right. bansa. Kaya nga nandito tayo, naipit tayo sa problema nga ito kasi hinintay natin na protektahan tayo ng ibang bansa. At kung hindi tayo maprotektahan, we have to cut the deal with someone else. This is a difficult situation at kasalanan ito ng 3 decades of neglect by different administration. Right. In fairness kay Aquino administration, he started something. Pero kulang na kulang pa. Dapat itutuloy yung ating quest for minimum deterrence para we really can take charge of our own destiny. Kasi now, unfortunately, we're not fully in charge of our destiny. Ano-ano nga ba ang binigyang diin ng UN Arbitral Tribunal sa kanilang desisyon hinggil sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea? Una, walang legal na basehan ang historical claim ng China sa South China Sea. Pangalawa, pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas ang ilan sa mga artificial islands na ginawa ng China at tinayuan pa ng mga struktura. Pangatlo, sinira ng China ang ilang natural na likas yamang pasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa madaling sabi, pag-aari natin. At pang-apat, mali ang panggugulo at pagpigil ng China sa oil exploration at pangingisda ng mga Pinoy sa ating dagat. Ilang barko rin ng Pilipinas ang tinangkang banggain ng mga barko ng China. Dahil sa mga nabanggit, kinalimutan ng China ang obligasyon ito bilang signatory ng UN Convention on the Law of the Seas. Yun nga lang, walang enforcement powers ang tribunal para ipatupad ang kanilang ruling. Pero may tuturing itong moral victory dahil malinaw sa desisyon na ang Pilipinas ang nasa katwiran. Kaya ang ending, kailangan pa rin talaga ang bilateral talks sa pagitan ng dalawang bansa. Bagay na sana'y gawin na ng dalawang bansa ayon kay Lauro Baha, dating permanent representative ng Pilipinas sa United Nations. Now it's up for the Philippines to convert into a political victory, and that you leverage what you get from the panel. You leverage with China, leverage with your allies like the US, Japan, Korea, Australia, and others. Maliban sa Taiwan at Hong Kong, nananawagan ng mga bansang malapit sa pinagtatalo ng rehiyon na tumalima sa ruling ng Arbitral Court. Kabilang na ang Vietnam na itinuturing na inspirasyon ang panalo ng Pilipinas para sa iba pang claimant sa South China Sea. We reserve the right to defend ourselves, to defend our rights, and we do not exclude any kind of means, peaceful means, including, the using of the arbitration. Nagpahayag na rin ng kaparehas na sentimiento ang Amerika, Australia, New Zealand, Japan at India. Habang ang China nananatiling matigas sa di pagkilala sa ruling ng Arbitral Court at iginiit na dapat sa pagitan lang ng Pilipinas at China ang pagresolba sa sigalot. Nagbabalik po ang reaksyon at kasama pa rin po natin ang International Affairs expert mula sa De La Salle University na si Professor Richard Heydarian at pinag-uusapan po natin itong desisyon ng UN Arbitral Tribunal sa West Philippine Sea na pabor po sa Pilipinas. Looking at even longer term here, Richard, is it possible na, i-set aside muna natin yung claim natin, kunyari, na sovereign tayo dyan, pero let's do bilateral talks and develop our trade relations, our joint explorations of that area. Paano kung yumabong na tayo at yumabong nga tayo at nakabuild tayo militarily, so may puwersa na tayo? Hindi ba parang traitorous naman to China na one day we will just say, now that we have a strong military, we'd like to exert a stronger claim over what is sovereignly ours. Medyo may bad faith din doon. Well, diba? first of all, dun sa issue ng joint development, yung ating saligang batas ay medyo restrictive dyan. Pero yung on clause, not necessarily. Kung basahin mo yung on clause, there are multiple provisions that actually encourage countries to engage in joint development as a way to resolve their disputes. One of my proposal here is that meron pang isa pang mekanismo sa ilalim ng on clause, yung tinatawag na Conciliation Commission under Article 1, Annex 5. So kung ang ginawa ni Pangulong Aquino ay parang
divorce proceedings under the compulsory arbitration. Ang Conciliation Commission ay parang marriage counseling. So sa ilalim ng Conciliation Commission, Pilipinas at China, pwede pumunta sa UN General Secretary and then magbuo sila ng isang tribunal ng mga eksperto and then yung mga eksperto na yan magbibigay ng expert advisory opinion sa atin ng paano natin ma-delimit yung ating overlapping claims in accordance to the international law. And honestly, based on sa reaction na nakikita ko sa China, marami sa kanila, yung mga expert nila sinasabi, theoretically possible yan. Kasi para sa akin, mas maganda under supervision ng UNCLOS, magkakaroon tayo ng conversation on joint If development. China even recognizes that, I mean, you know, My point is- hindi nire-recognize. Well, my point is, the thing for China is, hindi rin, even if ang Pilipinas hindi mag-release ng strong statement, andun pa rin naman yung verdict eh. Hindi naman mawawala Hindi yung mawawala verdict. yun. So yung China, pwede rin ma-describe bilang isang outlaw. So meron din incentive ang China na ipakita niya na may commitment pa rin siya sa UNCLOS. If China, hindi i-ignore niya talaga at hindi niya susundan yung international law at babastusin niya yung UNCLOS, yung rule of law, it will come back and bite it at some point. At alam ng China yan, kaya nagpapanik sila. So in my opinion, there's another mechanism, yung Conciliation Commission, na pwede pa rin natin pag-usapan. And based on my observation, some in China are open to that option. without violating our constitution. It will be all in accordance to the UNCLOS. Although, of course, mas sovereign yung constitution natin kaysa sa mga international But my point agreements, is that diba? dahil dyan, mahalaga din ng ating saligang batas ay consistent with modern international law. Yun nga yung problema sa China. Yung saligang batas ng China ay hindi talaga consistent sa international law. Binibigay daw sila ng historical rights. We have to make sure as a law-abiding, responsible member of the United Nations, ang ating saligang batas ay consistent sa UNCLOS. So far naman, wala akong nakita masyadong malaking problema. But if we need to make certain amendments to make it consistent with international law, not with China, but with international law, why not? Kasi at the end of the day, ang kailangan natin dito is to resolve our disputes peacefully, based on rules and in accordance with international law. And in my opinion, the Conciliation Commission is one option forward. Without selling ourselves. Definitely. Richard, hey Darian, maraming salamat sa iyo. Kung wala magsasabi, walang mangyayari, ang opinion mo pinakikinggan, pinag-uusapan dahil ang bawat balita may katumbas na reaksyon. Ako po si Lucy Cruz Valdez. Magandang gabi po sa inyong lahat.